pamahalaan ang tatlong miyembro ng Communist Terrorist Group, CTG, noong Pebrero 7, 2024 sa lalawigan ng Masbate at Sorsogon. Kinilala ng mga otoridad ang mga sumuko na sina Kabinoy, kasapi ng Larangan 1, Komite ng Probinsya 4, Command Probe na pinamumunuan ng isang nagangalang Ilyasar Untog alias Karandi. Kasabay na isinuko ni Benoy ay ang kanyang improvised shotgun na may kasamang magazines at mga bala. Isa pang kasapi ng Communist Terrorist Group naman ang sumuko na kinilala sa alias na Odek, kasapi ng Milisyang Bayan, MB, na ng kilusang Larangang Guerrilla, QLG, South Sub-Regional Committee 4, SRC4, na i-turn over nito ang kanyang 38 revolver na may lamang 2 rounds. Samantala, sa probinsya ng Sorsogon, isa namang may alias na J na kasapi ng Committee Larangang Guerrilla, Sub-Regional Committee 3, ang sumuko sa mga otoridad, dala ang kanyang improvised explosive device na may kasama pang 2 blasting cap at isang granada. Ang nasabing mga rebelding na sumuko sa pamalaan ay sa ilalim sa komprehensibong programa sa ilalim ng ILCAC. Inaman ang Bunyog Balitang Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Umaabot sa 115 individual arestado sa ikinasang sakleo sa kabikulan ng Philippine National Police. Inahayag ng Police Regional Office 5, PRO, na naging matagumpay ang kanilang ikinasang simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa Cleo sa Bicol matapos nitong maaresto ang 220 individual mula Enero 29 hanggang February 4, 2024. Ayon sa PRO 5, nasa 74 mga operasyong ikinasa na nakatuon sa mga ilegal na sugal tulad ng Isabong, Posoy, Lucky 9, Caracruz at iba pa. Nasa 69 kaso naman ang nisampa na sa korte na abot sa halagang 67,165 pesos ang perang na kumpiska sa mga violators. Bukod dito, naresto rin nila ang 13 kataong nakuhanan ng mga hindi lisensyadong armas na sa 12 ang iba't ibang baril at 73 isinuko na mga na-recover ng PRO 5. Sa isinagawang opla na revitalized katok, aabot naman sa 92 piraso ng bala at 25 ang magasin ang nasamsam. Sa ngayon, 5 kaso na ang nisampa ng Philippine National Police sa korte ng mga kaso. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng PRO 5 na patuloy ang pagsugpo sa kriminalidad sa rehiyon para sa pawayapa at maayos na komunidad. Iyan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Gumaganda ang kabuhayan o ang ekonomiya sa Bicol Region. Ito naman ang pahayag ng Philippine Statistics Authority, Bicol Regional Director Engineer Cynthia Fertes, matapos may tala ng Bicol ang 3.1% inflation rate ngayong buwan ng Enero 2024, mababa ikumpara sa 4.9% noong nakaraang buwan ng Disyembre 2023. Ayon kay Fertes, ang nasabing figure ng inflation sa region ay nagpapakitang mababa ang paggalaw ng presyo ng mga produkto at mga bilihin sa iba't ibang probinsya sa Kabikulan. Sinabi ni Ferdes, ito ay patunay na unti-unting bumabalik ang sigla ang takbo ng ekonomiya ng riyon dahil sa pasok ito sa tamang inflation rate ng PSA at ng NEDA. Sa datos ng PSA Bicol, nagkaroon ng pagbaba ang inflation rate sa mga probinsya tulad ng Albay 3.3%, Cam Norte 3%, Cam Sur 3.6%, Catanduanes 4.2%, Masbate 4.2% at ang probinsya ng Sorsogon ay nakapagtala naman 0.6%. Yan ang ulat sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, Bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw.